Ito bro, bye. Ha? Kilometers talaga ang uwi niyan. Nagsampa ako, nagsampa. Eh! Hindi ba tayo nito dyan? Bawal ka rin tayo dyan. Bawal ka rin dyan. Dati buwan ako yan. Buwan! Tayo buwan rin sa kaso. Tumukod sa ganito. Ay, ko hirap ba? Na-tiktok mo na naman na yan. Ay, kang doon! Ay, kayo dalawa. Ano? Kasi, bay, di na sa taas. Lamita, gawa sa taas. Ay. Kayo, pag mga ayaw pa rin na.
talaga doon sa ano. Kay Legacy. Hirap doon. Hindi kang skis doon. Pagbakin mo, hindi ko nalapan. Yung layo, medyo rin. Wala yung kami yung pagdaanan mo. Yung mga pa, yung mga bihit. Hindi naman doon. Hindi kayo pwede ng buhat na walang Christmas. Oo, pinakulakan doon. Bawas, persa. Pero, marami talaga, ano lang? Marami. Eh! Tanggal mo na ito mahaba. Ang taas. Sabi kayo, tanggalin. Dapat, let's yung dalawa. Hindi na ibaba. Bit-bit. Lalim. 2x6 na yan eh. Hindi mataas. Tayo pag mataas. Mataas pa. Kaya yung tao, ano, ayaw na mag-overtime din. Kailangan mo yung tao, overtime mo. Eh, 5 days. 5 days na dito, abot natin dito, nandito Friday na. Tapos kulang pa ng tao. Yung isang tao dito, tatlo na yung trabaho. Kaya pag papa-overtime niyo yung tao, ayaw na mag-overtime yung tao. Then nakapira ng tao kasi, pag kailangan nyo kami, mag-overtime yun. Ba't pag nakakailangan natin? Kaya tao, kaya nakakailangan. Nasanay na rin sa 5 days lang. Ang dapat ko lang kayo. Eh, ilan ako naman. Hindi yung ulit. Nasanay na rin. At yung ibang kasama ko eh, gagawin standard lang. Standard natin ako. Si Pauso, kasama ko yung lahat. Supit. Labo. Kasama ko yung lahat. Standard. Dapat kami rito eh. Ito na yung sabi ng kasama ko. Ito na nakasiwan dito. Ito yung maldito sa Cardena. Maldito sa Cardena.
kawawa, dati di pa marunong mag-sell pa rin. Kaya, siyempre, malakas yung club. Nakatuwa yung WhatsApp. Tapos magkakaroon ko. Ilan ba yun eh? Ilan talaga? Ha? Ilan talaga? Oo, tatlo. No? Palawa nga yung dala. Paano niyo kami doon daan? Matutumako nito. Na.